Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, no, ibablog ko lang yung schedule ng Enter Barangay ng Binmali, Pangasinan, yung schedule mga Yinyens, no. Ito po ay palaro mga Yinyens, no, mga Yinyens, no, ng BCD Game House, no. Doon din po ito mga Yinyens sa page nila, nakita ko sa page nila ng Game House, sa Facebook page nila. Ibig sabihin naman BCD mga Yinyens, no, Bautista, Kagawaan, de la Concha, no. Ito po yung ano mga Yinyens, ang palaro nila, no, BCD Game House mga Yinyens, no. Enter Barangay Basketball League. Bali mga Yinyens, yung schedule mga Yinyens, no, sa laro mga Yinyens, no, gaganapin Saturday tsaka Sunday, no, araw ng Sabado at Linggo, sa darating na June 8, no, June 8, 2024, no, 2024 mga Yinyens, no, sa araw ng Sabado. Sa ganap na naman Yinyens, no, alas 8:30, no, 8:30 ang call time, yung calling time, no, 8:30 kailangan andun na. Kasi mga Yinyens, no, magsimula ng laro alas 9, no. Bali mga Yinyens, no, alas 9, no, ang unang maglaro is yung Barangay Dulag versus Amancuro. Ay mga Yinyens, no, Barangay Dulag versus Amancuro sa alas 9. Then pagdating ng alas 10 mga Yinyens, no, sa oras ng alas 10 ng umaga, Kanawalan versus Barangay Kamalay. Ay Yinyens, no, Barangay Kanawalan versus Barangay Kamalay sa alas 10 ng umaga. Then may Yinyens, no, alauna ng hapon, no, 1 PM, no, Bunlag, Bunlag versus Kalit, no, Barangay Kalit, no. Tapos may Yinyens, no, alas 2 naman ng hapon, 2 PM, Caloocan Sur versus Basing. Ano mga Yinyens, no, yung ano mga Yinyens, no, ng schedule ng laro mga Yinyens, no, sa araw ng Sabado, June 8. At mga Yinyens, ito po ay gaganapin sa Baybay Pulong Covered Court. Okay mga Yinyens, no, Barangay Baybay Pulong Covered Court. Doon po gaganapin yung laro mga Yinyens sa araw ng Sabado, no. Doon po gaganapin mga Yinyens sa Baybay Pulong. Okay mga Yinyens, sa araw naman ng Linggo, no, June 9, no, June 9. At mga Yinyens, ito po ay gaganapin sa Barangay Amancuro Covered Court, no. Doon po ito gaganapin mga Yinyens sa Barangay Amancuro. Ano pala mga Yinyens, no, yung ang unang maglaro ng June 9, no, is Nagpalangan versus Linok. Yan mga Yinyens, no, Nagpalangan versus Linok ang maglaro sa oras na alas 9. Pagdating naman ng alas 10 is Baybay Pulong versus Baybay Lopez, no. Itong suot ko mga Yinyens, no, champion mga Yinyens, no. Yan mga Yinyens, no, champion Barangay Baybay Lopez 2022. I mean, no, sila po yung nag-champion, no, ang Barangay Baybay Lopez. Sila po yung barangay nag-champion, no, ang Barangay Baybay Lopez, no. Kayo po yung mga kalaban ng Baybay Pulong. Kaya sa mga taga Baybay Pulong diyan, no, mag-ready na kayo kasi champion yung kalaro nyo sa Linggo, alas 10 ng umaga, no. Ayan po, no. Tapos sa ano naman, sa alauna, pagdating ng alauna, 1 PM, Bilk versus Salapingaw. Barangay Bilk versus Salapingaw, no, sa alauna. Pagdating naman ng alas 2, Caloocan Norte versus Barangay Kabayan. Ayan po yung mga schedule, no, ng laro ng Enter Barangay Basketball League. Ito po ay palaro ng BCD Game House o Bautista, Kagawaan, de la Concha Enter Barangay Basketball League. Okay mga Yinyens, no, kita-kita sa mga ma-video ko na liga sa araw na yon, no. Panood nyo sa YouTube channel ko, Yibi TV. So yun lang mga Yinyens, no. Salamat sa panonood. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sabuti ko yung kalagayan at enjoy lang sa laro, mga laro, no. Enjoy nyo lang at kita-kits at God bless you all. Bye bye mga Yinyens.